Praise the Lord. Thank you, Brother Boy. Thank you, Isay, for that powerful, powerful song. Siguro po, Chairman, ay uh, dalas-dalasan natin paggawing MC si uh, Brother Boy para madalas din kakanta si uh, Isay. Praise the Lord. <clears throat> Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon pong umaga ay ikatlong linggo ng uh, buwan ng October. At uh, ang atin pong topic ay... Uh, witnessing Yan po kasi ang uh, message sa akin ni chairman noong September 14 third Sunday witnessing Medyo na ano lang po sa program na fellowship Anyways ang ating pong chairman ang magdi-discuss ng fellowship next week Ang ating pong uh, uh, title this morning ay confidence in witnessing Kung kayo po ay may mga banal na kasulatan ako po ay uh, nag-aanyaya sa inyo na makibukas sa akin sa dalawang verses Unahin po natin sa Acts chapter 1 verse 8. And then atin pong babasahin naman dito po sa uh, My Ephesians chapter 6 verse 19. Basahin po natin ang salita ng Panginoon sa ating pong screen. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. And you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria. And to the ends of the earth. Ephesians 6.19, 19, asabi po ni apostle Paul. But pray also for me, that whenever I open my mouth, words may be given me, so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel. May the Lord bless the reading of his holy word. Please bow your head and join me in a word of prayer. Salamat po panginoon sa amin pung theme. for the month of October about essentials in spiritual strength. Dalangin po namin sa iyo, Panginoon, na patuloy mong makita na nade-develop sa amin ang katatagan ng aming pong mga pananampalataya, amin pong buhay espiritual. At tulungan mo po, Panginoon, na ang aming pong mga topics until end of the month will become a source of knowledge and encouragement and inspiration and challenge hindi lamang po sa lahat ng narito sa amin pong kapilya sa Good Neighbor sa Marikina kundi kasama po namin lahat Panginoon sa online all over the world. We pray na gabayin mo po kami Panginoon na yung mga salita gabayin mo po kami Panginoon na yung banal na espiritu at tanggapin namin Panginoon ang masaganang pagpapala na yung mga salita this morning. That is our prayer in Jesus name. Amen and amen. Meron pong isang kwento sa buhay, isang story sa buhay ng Panginoong Jesus na siya po ay uh, pumasok sa templo at meron pong isang bulag na uh, kanyang pinagaling. Ito pong bulag na ito ay uh, kinausap ng mga pariseyo. Paano kang gumaling? Si Jesus Uh, ang nagpagaling sa akin. So, anong ginawa niya? Paano kanyang pinagaling? Pagkatapos po, hindi na, hindi pa, hindi pa po nakontento yung mga pariseyo, yung pong mga uh, uh, religious leaders, pinatawag pati mga magulang nitong taong ito. Sabi niya, paano gumaling ang anak niyo? Sabi po ng mga magulang, sapagkat sila'y natatakot na sila'y uh, isipain sa labas ng sinagoga, sabi, siya, siya po ang inyong tanungin, nasa edad na siya. So, tanong sila ng tanong, tanong ng tanong. In the end, ang sabi po nung bulag, ang sabi niya, This one thing I know, I was, was blind, but now I see. Ito lamang ang masasabi ko sa inyo. Ako po e dating bulag at ngayon ay nakakakita na. Yun po mga kapatid, ang tinatawag na witnessing o testimony. Yung pong salitang witness, ang ibig pong sabihin niyan ay to attest to the fact. O ang isang saksi ay isang taong nagpapatotoo sa katotohanan. Naranasan niyo na po bang maging patotoo o maging saksi? Meron pong dalawang ma beses sa aking buhay na ako po ay uh, naging saksi, official na saksi. Noong ako po ay high school, meron po kaming isang classmate na nawala. Parang dinukot siya. Ang kwento po noon, sila po ay nag, mga choir sa simbahan ng katoliko at uh, yung po classmate ko ay umaten sa choir practice. Pagkatapos po noon, hindi na umuwi. So pinapinaha uh, hanap po ng mga magulang sa pulis kung saan napunta yung kanilang anak. Umatend lang ng choir practice, hindi na umuwi. So meron po mga pulis na pumunta sa bahay namin. <laughs> ano, ano kaya akala nila ako ang kumuha? <laughs> eh high school lang po ako noon, siguro mga third year high school po ako or something. So meron po dumating na mga pulis sa bahay namin. And uh, may mga dalang baril, Tinatanong ako, kailan mo siya huling nakita? Ano ang huling sinabi mo sa kanya? <laughs> Ganun po ba? Abay, hindi ko alam. Una, uh, classmate ko siya sa school. Last time ko siya nakita, nung Friday. pauwi pa na. Uh, did she talk to you? No, she did not talk to me. So, yun lang po ang sinabi ko. It turned out, siya po pala ay uh, uh, dinukot ng mga kasamahan niya sa choir. Pinainom daw ng pampatulog, dinala doon sa kabilang bayan, and she was abused. So that's the story. Pero ako po ay nagbigay ng testimony doon. Naging witness po ako doon. Another time na ako po ay naging witness ay nung pong ang aming pong school ay may tinerminate na isang empleyado for uh, in incompetency. So nagalit po yung tinerminate, dinimanda po yung school namin sa labor. So nakatanggap po kami ng uh, subpoena sa labor. Ako po ay pumunta sa uh, dole, dyan sa may intramuros. At uh, ako po ay tinatanong ano ba ang naging offense, ano ba ang naging process, ano ba ang nangyari. So ako po ay nagsasalita lamang dun po sa labor arbiter sa may dole. Yun lang po, nanalo naman kami sa case. So, hindi ko po nakikitang mahirap maging witness. But basta lamang po you will tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Yun lang po ang pagiging witness. Sometimes, wala po tayong choice kung hindi mag-witness kung hinihingi po ng pagkakataon. In fact, si Apostle Paul po, kung babasahin niyo po yung Book of Acts, So many times, mga kapatid, kung babasahin niyo po yung Book of Acts, so many times ay nag-witness po si Apostle Paul. Nag-witness siya before Felix, nag siya before Festus. Ito po ay mga Roman governor. nag siya before the Sanhedrin. Nag-witness nag, nag siya sa harap ng high priest. nag siya sa Ephesus, sa Philippians, sa Corinthians, all over. Lahat po ng pinuntahan niya, mababasa niyo sa Book of Acts na si Paul ay nagwitness witness At ang kanyang witness is the same story. Same story lang po if you read the Book of Acts. Ang lagi niyang wini-witness, mga kapatid, ay yung karanasan niya na siya lalakbay papuntang daan ng Damasco. Meron po siya mga kasama. Sila po ay merong letter of authority galing sa high priest upang pumunta sa Damasco upang uh, arestuhin yung pong mga leader ng pananampalatayang kristyano. Meron silang authority na ikulong na na, na, na uh, hulihin yung mga leader, yung mga member ng uh, pananampalatayang krisyano. But along the way, papunta ng, some, the, ng city of Damascus, sila po ay sinalubong ng isang vision. Lahat naman sila. Nakita nila yung liwanag. Nakita, nakit, narinig po nila yung thunder o yung kulog, pero hindi nila narinig yung tinig ni Kristo sapagkat si Kristo po ay nagsalita lamang kay Pablo. So nahulog po siya sa kabayo at nabulag po si uh, si Saul. At nung si Saul ay nabulag, siya ay dinala ng kanyang mga kasama sa loob ng City of Damascus at habang nandoon ay nangusap ang Diyos sa kanya at sinabi sa kanya na may pupunta sa iyo at ipapanalangin ka. At in the same time na kinakausap ng Panginoon si Paul, kinakausap ng Panginoon si Ananias. At sinabi ng panong kay Ananias, pumunta ka doon sa, sa street called Straight, At makikita mo doon si Saul at siya ay dapat mong ipanalangin. Nang, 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 uh, nangangatwiran pa si Ananias, Lord, kaya nagpunta yan dito ay upang kami i-persecute. Sabi niya, pinili ko siya upang maging patotoo sa aking pangalan. So, pinuntahan siya ni Ananias, siya ipinanalangin, And instantly, yung himala ng Panginoon, siya po ay muling nakakita. Instantly, siya po ay nagpabaptize. And instantly, siya po ay naging anak ng Diyos. At siya po ang patuloy niyang pinapatutuo. Ipinapatotohanan niya na si Kristo ay buhay sapagkat siya ay nangusap sa akin. Pinapatotohanan niya na si Kristo ang anak ng Diyos. Katug fulfillment ng lahat ng mga pangako sa Biblia sapagkat nakita niya, naranasan niya ang kapangyarihan ni Kristo na, na, muling nabuhay sa mga patay. Kaya po kung titingnan niyo lahat ng sinulat ni Paul ay nakasenter sa mga ipinahayag sa kanya ni Jesus Christ. Same story, over and over, inuulit-ulit lang niya. Mga kapatid, tayo pong lahat ay binigyan nang patotoo. sabi niyo po, patotoo. Binigyan niya tayo ng testimony. Binigyan niya tayo ng experience. Taas nga po ang kamay, mga kapatid, ng mga tumanggap na kay Kristo bilang Panginoon at Tagapaglitas. Taas po ang kamay. Amen. Ang sabi po ng Biblia, ang sino mang sumampalataya sa Kanya, ang sino mang tumanggap sa Kanya, ay pinakalooban ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. John 1.12. So mga kapatid, kung kayo'y sumampalataya kay Kristo, kung kayo ay tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, kayo po ay binigyan ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. tas nga po ang kami na mga anak ng Diyos. Amen. Dapat po yan ay maliwanag sa inyo at wala kayong alinlangan. Yes, ako ay anak ng Diyos. Iba-iba po tayo ng karanasan kung saan tayo na-encounter ng Panginoon. Meron po akong uh, kaibigan diyan po sa Pasong Tamo. Siya po ay nagtrabaho sa uh, Saudi Arabia for more than 25 years. Siya po ay katoliko nung siya ay pumunta doon, nung siya po ay mapunta doon. Siya po ay nakarinig ng mga nangangaral ng ibanghelyo sa mga Pilipino at siya po ay tumanggap kay Kristo at siya po ay naging Christian at siya po ay nagpabaptize sa Red Sea. That was more than 50 years ago. Hanggang ngayon po, siya ay strong and active as Christian. Pero pag siya po ay nagpapatotoo, lagi niyang binabanggit yung panahon na siya ay nasa Saudi Arabia at siya ay tumanggap sa Panginoon at siya ay naging anak ng Diyos at siya ay nabaptize sa Red Sea. Yun pong story niyon, ang lagi niyang binabalik-balikat at binabalik-balikan. Napakasarap po kasing pakinggan yung istorya o yung story kung paano mong nakilala ang Panginoon. In fact, ang uh, ang ati, ang amin pong chairman sa Cavite, Pastor Ray Garcia, yan po ay laging nanonood sa atin. Lagi-lagi yan, every Sunday, hindi na po kasi sila nakakapunta sa church physically. Sila po ay uh, online. Silang mag-anak ay naka-online. Every Sunday daw po yan, inilalagay nila yung uh, ating online sa TV sa kanilang sala at sila po ay uh, kasama natin sa online pag tayo daw po ay nako communion nako communion din sila. At uh, po sila sa ating chairman. Tawa daw sila ng tao kasi si chairman po ay magaling siyang mag-joke. Uh, uh, eh. Matatawa ka lang ng tatawa sa mga sermon niya. At natutuwa po sila sa mga patotoo. In fact, uh, yung pagdating ko doon, uh, Monday, ay pastor, ang ganda ng sermon kahapon. Oh, Tapos kukento niya, si chairman pala nung araw eh, vice president nang oo oh, sabi ko ang, ang laki pala ng sweldo niya <laughs> tapos matagal pala sila pago nagkabaha yung yung yung, yung kinukwento sa akin ay yung kwentong narinig nila kay Chairman that's the power of a story The power of a witness and let me tell you hindi lamang po si chairman ang may story hindi lamang po si chairman ang may witness tayong lahat ay may story amen kung tatanungin ko po kayong lahat, Sister Baby, papano mo bang nakilala si Lord? Papano mo tinanggap si Lord sa iyong buhay? Ano ang nagbago sa iyo simula nang ikay tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapaglitas? What about you, Sister Tunet? Hmm. Ano ang naranasan mo nung tinanggap mo si Kristo sa puso at buhay mo nung ano, ikay naging anak ng Diyos? What about you, Joyce? What about you, Alice? Lahat po tayo kung tatanungin tayo, meron tayong story. We have a story to tell to the nations that will turn their hearts to the right. A story of goodness and mercy. A story of love and light. Meron po tayong story. Natutuwa nga wanga po ko kay mix. Nakita ko kanye, tumu tuk siya mix ever since na nakita katan tumu I know you have a talent. Kaninang gandanganang tuk tuk parang ganda. And then, For some reason, dahil siguro sa trabaho, hindi ko na kayo nakikita masyado ni Bless. And then nakita ko kayo uli, Oh God, I'm so thankful. sapagkat alam ko, meron kang patotoo, meron kang talent, meron kang ministry. At pinagpapala ka nila, dumadami ang mga anak mo. O oh, ba? Madadagdagan pa yan. <laughs> Ayaw na. Umiiling na si Bless. <laughs> Di ba, uh, ka Benji, babawi ka na lang kay Blenmore. Baka sakali, apat kay Blenmore, uh, lima kay Blenny. Yan, basta oh, dadami ang ano. Dadami ang miyembro natin. Pero i i, lahat po tayo may story to tell. Witnessing is telling your story. 'Yun lang po ibig sabihin. Nun. Repeat after me. Witnessing is telling your story. 'Yun lang po. Eh mahilig nga kayo mag-storya, 'di ba? 'Di ba ma'am, may mga tao na kapag ay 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 Ate Pri, may kwento ako sa'yo. Nako, pag hindi iniwan ni Ma'am yun, maghapon yun. Yung kwento niya. O, oh, sabi ni Ma'am, ay, uh, uh, mamaya naman, nagugutom na kami, bela, alauna na. Hindi matapos-tapos yung kwento niya. Lahat po tayo may kwento, mga kapatid. Witnessing is sharing your story kung paano mong nakilala si Lord, kung ano ang ginawa ng Lord sa iyong buhay, kung ano ang natutunan mo sa kanyang mga salita, hindi po siya mahirap gawin because it's your story. Kapag ka po December 31, yung pong maglilipatang patang taon, meron tayong testimony night. Ini-encourage po tayo ng ating chairman, go ahead and share your story. Si Mrs. Santos, every year may chapter. <laughs> Oh, chapter, ma'am, anong chapter na tayo sa December? Chapter 47. Chapter 47. <laughs> palagay ko, ma'am, uh, ano yan? Uh, abutin tayo ng ano, chapter 150, parang, parang book of, uh, book, of, psalm. Every year, Mrs. Santos will tell you one chapter of her life. Kung papanong tapat ang Diyos kung paanong makapangyarihan ng Diyos, kung paanong kumikilos ang Diyos, kung paanong nagtuturo, nagagabay, nag-iingat ang Diyos. Every year, she has a story. Every year, she has a testimony. Pero mga kapatid, hindi tayo kailangan mag-intay ng December 31 para mag-share ng story every opportunity that God opens. Mga kapatid, it is God who opens the opportunity. All you have to do is tell your story. Can you say amen? amen. ipagpe mo din yon. Lord, give me a chance to share my story. Meron po dito ang ilang bagay na gusto ko pong banggitin sa inyo ngayong umaga about witnessing. Bakit nga ba yung ibang mga tao ay uh, parang nahihirapan sa witnessing? Alam niyo po, number one reason for many of us, shyness. Mahiyain. Taas nga po ang kamay ng mahiyain. pa <laughs> palang mahiyain. Pero ngayon mga kapatid, alam niyo, parang kukonti na lang ang mahiyain. Kasi po, pag ko sa Facebook, yung mga TikTok, ay naku talaga. <laughs> Some of the most shy people in the world, they come out of their shell and post something in their Facebook. Post something in their TikTok. Hindi ko nga mapaniwalaan. Kasi ma, may mga kilala ko na sa school, ma -ta -ma shy. Pero pag nag-post, na talaga naman very daring ang mga posts. And let me tell you, kung kayo po yung magpo-post, napakagandang mag-post ng something na ginawa ng Diyos sa inyong buhay because that is also a testimony. Pero hindi po mga kapatid, ang shyness ay hindi virtue. Baka akala nyo eh, virtue yung pagiging shy. No, shyness ay dapat ma-overcome. Sapagkat sinabi po ni Apostle Paul kay Timothy, hindi tayo binigyan ng Diyos ng spirit of shyness and timidity. Di ba, uh, pinakita na natin yon dati pa, Joyce, nung uh, sa Sunday school ni chairman will you go there 2 Timothy chapter 1 verse 7 yan nakita na natin yan binuksan na natin yan last time yan 1st 2 Timothy 1:7 for God did not give us a spirit of shyness or timidity ka po kayo ay may shyness or timidity, hindi po 'yan galing sa Diyos. Amen? No. Hindi po 'yan galing sa Diyos. Sapagkat ang galing sa Diyos ay spirit of power, spirit of love, spirit of self-discipline. 'Yon ang galing sa Diyos. Yung pong shyness hindi galing sa Diyos. Sometimes galing po 'yan sa ating sarili pong uh, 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 ego sarili natin pong uh, self-consciousness, uh, pero minsan galing po sa devil, pero never, hindi po siya galing sa Diyos. So, we must, we should overcome our shyness. Dapat confident. In fact, mga kapatid, kung kayo po'y gustong maging successful sa inyong mga karir, kailangan po, eh, confident. Sabihin niyo po sa katabi niyo, confident. Hmm. Kaya nga po ang ating topic, confidence in witnessing. Hindi ka po mapo-promote sa trabaho mo kung ikaw po eh parang lagi ka nahihiya. Palagay niyo po ba si Joy, eh kung mahiyain si Joy, kung yan eh mapo-promote? Traveling all over the world? Hindi po siya mapo-promote kung siya po eh lagi na lang, nahihiya ako eh. Oh, akala niyo po ba si Boss Mandy ay magiging uh, uh, manager kung lagi siyang nahihiya? No. None of us ay hindi magiging successful sa ating pag-aaral kung tayo laging nahihiya. None of us will be successful in our job kung tayo nahihiya. None of us will be successful in our business. Taas nga po ang kamay ng may business. Oo. Oh. Whether ang business mo ay sa mall, o business mo ay sa harapan ng bahay, o saan man ang inyong business, pag ika'y may business, hindi ka pwedeng lagi nahihiya. Eh, Nagnegosyo -nag kayo, nahihiya ka pala. Hmm. Kita niyo po ba si Sir Sister Dory? Si Sister Dory, hindi mahihiyain. Amen? <laughs> hindi po mahiyain, Sister Dory? Oh. Kita niyo naman ang mga posting ni Sister Dory. Talaga naman. Hindi po kailangan kayong mayaman o mataas ang pinag-aralan para kayo, mag kayo maging confident. You can be a lola like Sister Dory and be confident. Amen? Nagbibiyahe po yan. Doon, pinuntahan niya si Brother Boy. And nagpost uh, nag pa siya. May video, di ba? Ng Sister Dory talaga naman. Mm. Mga kapatid, We need to overcome our fear of witnessing. There is no reason to fear. You're just telling your story. There's there's no reason to be shy. You're just sharing your story and it is for the Lord Jesus Christ that you are sharing your story. Isa pa pong reason mga kapatid kung bakit tayo parang natatakot magpatotoo eh kasi parang eh, eh baka eh baka ako ma baka ako mapahiya. Mga kapatid hindi pa nga kayo nagtry. Wala po ako wala po akong nakita na nagpatotoo na na um, dapat matakot sa kanyang sinasabi kasi ang sinasabi niya totoo. Kapag ang sinasabi niyo totoo, hindi kayo dapat matakot. Pag ang sinasabi niyo totoo, hindi kayo dapat mahiya. Kasi you shall know the truth and the truth shall set you free. mahiya kayo ko ang sinasabi niyo marites. Di po ba? Oh. Yan ang po ang kahiya nyo. O kung kayo po'y nagchichismis, ba'y nakakahiya? Pagka kayo po ay nag-iintriga, nag ba'y nakakahiya? Pero pag ang sinasabi nyo ay e, totoo, eh, ba't kayo mahihiya? Di ba meron ganun kanta? Bakit ako mahihiya? Ayun lang po alam ko yung part na yon <laughs> Bakit ka mahihiya kung ang sinasabi mo ay e, totoo? Bakit ka mahihiya kung sinasabi mo ay salita ng Diyos? Bakit ka mahihiya kung sinasabi mo ay ang ginawa ni Kristo sa iyong buhay? Dapat ka maging proud, dapat ka maging strong, dapat ka maging confident because you are sharing what God has done and they need to hear that. They need to hear that. You know why? Sapagat marami mga tao naghahanap ng konting liwanag konting liwanag sa kanilang buhay na madilim, naghahanap ng konting pag-asa. Naghahanap ng konting pagtingin. Kanta din yun, kahit konting pagtingin. O, di po ba? Konting pagtingin mula sa Diyos. And let me tell you, marami pong mga nanonood sa atin na nagko-comment na kung saan yung pong mga mensahe na kanilang narinig ay nagiging source of hope sa kanila nagiging source of strength. So they need it. In fact, kami po ni Chairman, ang aming motivation is kaya kami nag-share ng Word of God sapagkat may mga puso na naghahanap ng konting pag-asa, konting liwanag, konting lakas, konting push. Because many of them are almost at the point of giving up. Alam niyo po, may mga tao na yun lang po ang kanilang Life saver. I remember po, uh, kwento po ito ni Pastor Carlos. Naglalakad po siya sa Nagtahan Bridge. Nag Umaga, nag-exercise, naglalakad siya doon. Meron po siyang nakitang batang babae na tatalon doon sa Nagtahan Bridge. So hinabol niya, hinawakan niya, nailigtas niya, hindi nakatalon. Tapos po, ang ginawa niya, dinala niya doon sa Grace Bible Church kinausap niya, kinounsel niya, pinagpray niya. Alam niyo po yung bata, eh gusto nang magpakamatay dahil para siyang hopeless. Pero dahil po doon sa panalangin ni Pastor Carlos, dahil po sa kanyang senior na Word of God, yung pong batang yon ay naging Christian, naging anak ng Diyos, at ngayon ay nakatapos ng kolehiyo at naglilingkod sa Panginoon. Just konting hope. Yun lamang po ang hinihingi ng marami, hinanap ng marami. Konting pag-asa. Maybe yung pong iyong isi-share na karanasan, yung iyong testimony, yung, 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 pagkakilala sa Diyos, yun lang ang mag, magbibigay sa kanila ng konting pag-asa para wag mag-give up, para wag sumuko sa kanilang buhay. Minsan po ang dahilan kung bakit tayo may fear of witnessing sa eh sapagkat medyo kulang tayo ng kaalaman sa salita ng Diyos. Factor po yun. Legitimate po yun. Kaya hindi ka medyo makapagsalita. Kasi, ano nga ba? Anong nga ba sasabihin ko, pastor? Anong verse ang bubuksan ko, pastor? Yung po ang dahilan kung bakit napakahalaga yung sinuturo ni Chairman about memorizing the Word of God. Sino po ang memorize ng John 3.16? Taas ang kamay. For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Dapat po kabisado niyo yun. Para kung kayo mag-share, meron kayo share na Word of God. Sino po nakakaalakabisado ng John 14.6? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except through me. Sino po ang nakakaalam ng Acts 16.31? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved, you and your household. Sino po ang nakakaalam ng John 1.12? Ang sinumang sumampalataya sa kanya, ang sinumang tumanggap sa kanya ay pinakalooban ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Mga kapatid, ito po ay basic Bible verse na pwede natin po i-memorize at i-share sa mga taong nangangailangan ng konting liwanag sa kadiliman, konting pag-asa, konting gabay, konting puwang na sila ay makarinig at tumanggap sa Panginoon. And let me tell you, it is the Holy Spirit who opens their eyes. It is the Holy Spirit who opens their heart. It is the Holy Spirit that opens their mind. It is the Holy Spirit that convicts. It is the Holy Spirit that regenerates. It's the Holy Spirit that makes you born again. It's the Holy Spirit. It's the work of the Holy Spirit. Hindi po tayo ang magliligtas. Hindi po tayo ang magbubukas ng isipan. Hindi tayo magbubukas ng puso. Ang gagawin lang po natin ay mag-share. Sabihin niyo po sa tabi niyo, mag-share. Yun na po ating part. Yun na po ating part, mga kapatid. Marami pong mga taong naliligaw. Marami mga taong walang pag-asa. Marami mga taong sumusuko. Marami mga taong hirap na hirap. Marami mga taong broken hearted, broken home, broken lives. And all we need is to share our story and God will do the rest. Kung paano kayong naligtas, paano nga po ba ako nakakilala sa Diyos, mga kapatid? It's a wonderful work of God. Ako po yung nasa high school namin. Cabello High School. Nakaupo ko sa library. Mayami-ami, may, may tumatawag doon. Ay, mayroon nagbibigay ng Bible. Hmm. At yun po, kung nakakuha ko ng Bible, Gideon's, yung kulay blue. Hmm. Eh, mahilig po ako magbasa. So, binabasa ko. Ang ganda ng mga story about Jesus, about God. Pasa ko ng basa doon sa maliit na Bible. Pero siyempre po ako po'y katoliko, hindi ko naman naiintindihan masyado. Pero natutuwa ako, man, nakakabasa ako ng Word of God. Kasi nung ko lang naririnig. And then not long after that, may mga pumunta doon sa school namin ng na mga American missionary ng Campus Crusade for Christ. And they go from room to room. Bawat room, pinupuntahan nila, nag-share nag sila ng four spiritual laws. Nakaupo ko doon, kasama ng mga klasa vitamin nandun sila sa blackboard, nag-share sila ng four spiritual laws. Nung kulang naunawaan na mahal pala tayo ng Diyos, John 3.16. Nung kulang naunawaan na tayo palang lahat ay makasalanan, Romans 6.23. Nung kulang naunawaan na kailangan palating tanggapin si Kristo sa ating mga puso bilang Panginoon at Tagapagligtas, Acts 16.31. Nung kulang naunawaan na kapag tayo tumanggap sa Kanya, binigyan niya tayo ng karapatan na maging mga anak ng Diyos, John 1.12. And that changed my life forever. Hindi po ibig sabihin na alam ko na. Sa pagkita ako po'y katoliko, hindi ko man talaga po alam. Pero meron na akong Bible, tumanggap na ako kay Lord. Hindi ko po alam kung ano next step. Hindi ko alam eh. Wala naman pong kristyano sa amin. Ang mga magulang ko, mga mother side, katoliko, uh, father side, katoliko. Wala naman po ibang relihiyon sa amin, kundi as far as sa, sa lugar namin. Katoliko, Jehovah's Witness. Yan. Uh, merong Mormon. Yan. Yun lang po ang, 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 simbahan dyan. Eh, po. Dahil po kami ay eh, nandun. Uh, sabi po ng teacher, oh, magpa-picture kayo at kailangan sa ID. So, pumunta po ako doon sa ano, doon sa, meron kami doon studio sa Kabyaw eh, ng mga pa-picture-picture sa ID. Pagpunta ko po doon, chairman, may nakadisplay doon na Bible. Sa estante niya, tapos nakalagay doon, Project Philip Bible Lessons. naka nakatingin ako dahil may, may, Bible ako eh. Sabi sa akin nung ano, ah, gusto mo ba yung Bible? Sabi ko, paano po ba kami magkaka-Bible? Eh, nagpa-picture na ako eh. Oh, ano, mag-attend ka ng ano sa amin. mag ka ng Bible lesson sa amin. So, ang unang simbahan chairman na na-attend ko is United Methodist Church sa Kabyaw, Nueva Ecija. Yun po nagsimula. So, mga kapatid, i ka ng Holy Spirit. Basta lamang makarinig ka, basta lamang tumanggap ka, gagay ka ng Holy Spirit. It is the ministry. It is the work of the Holy Spirit. Ang atin lang ang atin lang role is to share your story. Sabihin niyo po sa katabi niyo, share your story. Mga kapatid, what story do you have? Marami tayong story na tinugo ng Diyos ang panalangin niyo. Iningatan kayo, pinagpala kayo, ginabayan kayo. That's all you need. Share your story. Hindi mo kailangan umatay ng seminar na isang linggo. Hindi mo kailangan mag-aral ng Bible School ng sambuwan. Hindi mo kailangan mag-seminar -mag ng napakatagal. All you need to do is to share your story. And you have a story. Number two. Um, na nais pong i-share sa inyo this morning is the key to a confident witnessing. Ito po nasa Ephesians chapter 6. Ito po yung uh, message ni Chairman nung nakaraang ligo about prayer. Pakipunta nga natin niya uli, uh, Joyce, yung Ephesians chapter 6 verse 19. Binasa po natin kanina. Ito po ang request ni Apostle Paul. Hmm. Ano po sabi niya diyan? Pray for me. Sino po nagre-request ng prayer? Si Apostle Paul. Sabi niya, pray for me. Kaya po mga kapatid, you pray for chairman, you pray for me. You pray for Mrs. Santos, you pray for Sister Beth, you pray for uh, <coughs> Kuya Romeo. Oh. Yung mga nagtuturo ng Word of God, si Joyce, pray for me, pray for us, that whenever I open my mouth, every time nabubuksan natin ang ating mga bibig, words may be given me. God will give you the right words. Amen. Because the Holy Spirit will guide you, the Holy Spirit will fill your mind and your heart. He will give you the right words. Ayan. Pray for me that whatever whenever I open my mouth, my words may be given me, so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel. Po ang sabi ni Apostle Paul. We need that. Yun po ang key. Panalangin. Diyan tayo magkakaroon ng tibay, lakas ng loob, kakayahan na tayo po yung magkaroon ng confidence in witnessing. Pero siyempre po mga kapatid, kailangan ng preparation. Hmm. Hindi naman po pwedeng pe sasaba ka sa gyera nang wala kang preparation. So number one, preparation mo, prayer. Another preparation mo mga kapatid ay nasa my 2 Timothy chapter 2 verse 15. 2 Timothy 2:15. Ano po sabi Yeah, ibigay natin sa atin ni yung verse. Yan. Do your best. Yan, sabi sa, sa King James, study to show yourself approved unto God. Sa NIV, do your best to present yourself as one approved, a workman who does not need to be ashamed who correctly handles the word of truth. So mga kapatid, you have to do your best na mag-aral ng Word of God. Kaya po natutuwa tayo sa atin pong uh, mga gawain sa church, wag po kayong, wag nyo pong sabihin na kulang tayo sa pagtuturo. Hindi po eh. Oh, online weekly church activities. Young professional Bible study, first and third Monday. GNCF prayer meeting every Tuesday. Oh, Meron pa pong uh, LBS LVS 61, Friday. Roosevelt, Friday. Youth Bible Study, Friday. GNCF Bible Study, Friday. Oh, hindi po tayo kulang mga kapatid sa opportunity na mag-aral ng salita ng Diyos. Huwag niyo po na, e, wala namang kaming ma-attenan. <laughs> chairman, wala daw ma-attenan. In fact, sinachallenge niya kami ni Chairman eh. <clears throat> oh, kayong mga young professional, Abay, mag naman kayo ng prayer meeting. <laughs> so mga kapatid, kung meron man pong kulang, eh yung pong hindi tayo nag-join. Kaya may kulang. Pero may opportunity kung gusto po nating lumagok, makaalam, makasama. Meron po tayong opportunity sapagkat mga, meron po tayong mga kapatid na walang kapagod-pagod sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Can you say amen? Sherman, ka kaninang umaga, nagtitingin lang ako ng post. Kasi kayo po ako nagtitingin ng post para lang mabati ko ba ng anniversary, yung may anniversary, mabati ko ng happy birthday, yung may mga birthday. Isa po sa may mga birthday today, alam niyo kung sino? Si Clint Eastwood. Si Clint Eastwood, ma'am, ay 93 years old. Nagda-drive pa siya. siya alam niyo sa Amerika, pag nagagas ka, ikaw magagas sa sarili mo. Nagtatrabaho pa siya at 93 years old. Ka chairman, marami pa tayong marami pa tayong taon. <laughs> no. Siguro po lolo na kayong lahat. Kami ni chairman nagtuturo pa rin dito. Ba hindi naman napapagod si chairman eh. No. Iniintay ko nga sabi niya sa akin, eh Pastor Ibo, napapagod na ako ikaw na. <laughs> hindi na siya napapagod eh. To. Baka nga kayo lahat na may maputi na buhok nyo. Eh, si chairman, jam pa din. 93 years. Hmm. Kaya po, huwag niyo sabihin na, eh, ay, pastor, hindi kasi ako, wala kasi akong masyadong alam sa Bible eh. Mag-attend ka online lang naman. Nung araw, pag attend ka, sila sister, uh, wala si sister uh, Lydia ngayon, ano? Wala eh. Nung araw, pag pupunta ka ng Bible study, magbibiyahe ka. Si Ate Sila nga eh, pupunta pa doon. Nung mga problema ng konti doon sa, nangka, Pupuntahan niya ati silang doon. No, no. Ay, imagine yung tanda ni ati silang pupuntahan niya doon. Oh. Pero ngayon po, wala kayong pupuntahan. Hindi kayo mamamasahe. Hindi kayo mababasa ng ulan. Mag-o-open lang kayo ng cellphone. Taas nga po kami ng may cellphone. Taas po kami ng may cellphone. O oh, kita nyo, wala kayong Bible pero meron kayo cellphone. <laughs> Di ba? Kaya na pinapatas ni Sherman, sino sa inyo may Bible, taas ang kamay? Nako, iba walang Bible. Ebe, eh, nahamon tuloy ang chairman. Oh, sige, walang Bible dyan. Bibigyan natin ng Bible. Oo, oh, oh, Josie, bili ka ng lima. Abay, walang Bible? O, oh, taas ang kamay ng may cellphone. Aba, lahat may cellphone? So, mga kapit, kung gusto nyo pong mag-join sa Bible study, Sinyo mag-join sa prayer meeting, hindi nyo kailangan ng bariya para mamasahin. Hindi nyo kailangan ng oras para magbiyahe. Ang kailangan nyo lang ay cellphone. Amen? Amen? Oh, yung po sabi dyan eh, kaya para magkaroon ka ng confidence in witnessing, dapat may preparation. Dapat may prayer. So magatan ka ng prayer meeting, magatan ka ng Bible study, lalakas ang loob mo na mag-sharing. And lastly, mga kapatid, kailangan daw po, ato last dito, prepare and memorize a simple testimony that you can share with others. So yun po, Mag-prepare kayo ng testimony in a piece of paper. Mm. Number one, eh, ito bigyan ni chairman eh. Ano buhay mo bago ka nakakilala? O, oh, kailan ka nakakilala? Ano na nagbago nung ikay nakakilala? Di po ba? Napakasimple simple nun. Cheer ni chairman sa atin, yung navigators yun eh. Your life before you receive Jesus Christ, your life after, you receive Jesus Christ before and after. Ngayon, chairman, kung walang nagbago sa buhay mo before and after, <laughs> palagay ko, hindi mo naintindihan. intindihan, po ba? Hindi mo naintindihan. Para po mga nag-aaral mag-drive yan eh. O. Oh, oh, uh, Aten ka ng driving lesson doon sa loob ng classroom. Okay, okay. Good. Ten, ten days. Good, good. Check, check, check. Very good. Alam niya lahat. O, oh, dali mo sa kotse. Uh, ano nga ba pipindutin diyan? <laughs> Ibig sabihin, hindi mo naintindihan yung lesson, hindi mo nga alam paano i-practice eh. Kasi po, ibang mga kapatid, yung theoretical, iba yung actual. Ganon din po sa pag sino sa inyo man mag-swim. Oh. Pag okay, uh, ganito ang kampay ng kamay, ganito ang kampay ng paa, o sige, lusok na. Abay, hindi, maka, makalang, hindi makalangoy. Eh, hindi pa tinuro ko na kanina yan. Hindi ma apply kasi hindi naintindihan. Alam naman ni Mrs. Santos, eh, Mrs. Santos kasi math teacher namin yan eh. Marami ma'am ma na mga formula, hindi ko ma-apply. Kasi hindi ko na intindihan, kasi puro x eh. X plus y plus z x equal equals XYZ. Oh, y, z. Uh, meron pa yung mga uh, 20, meron yung may, may two pa sa taas, may underline pa, may ganun pa sa baba. Hindi ko kaya naintindihan. Pag hindi mo naintindihan, hindi mo ma-apply. In fact, ma'am, palagi ko, Himalayan ng Diyos, paano ko nakagraduate? Hindi <laughs> ko naintindihan. Trigonometry. Hindi ko kaya naintindihan. Hangga, hindi ko naintindihan talaga. Pag hindi mo naintindihan, hindi mo ma-apply, hindi mo magamit, kasi hindi mo naintindihan. The same thing with the Word of God. Kailangan po arali natin, maintindihan natin, maranasan natin, para ma-apply natin, ma-share natin sa ibang mga tao. Can you say amen? Yun po ang kailangan. Tayo po yung manalangin. Salamat po Panginoon sa pagkat tapat ka sa amin. Binibigyan mo kami ng chance na kami magamit mo sa iyong mga gawain. Binigyan mo kami ng story to tell to the nations. Tulungan mo po Panginoon na ma-overcome namin ng timidity, ma-overcome namin ng shyness, magkaroon kami ng confidence to share our story, how we found Jesus and what Jesus did in our lives to change our lives now that we are children of God. Pagpalain po amin po mga kapatid. Pagpalain po Panginoon ang amin simbahan sa amin pagsisikap na maging live witness, strong witness, confident witness to the rest of the world. Help us Lord God to exalt Jesus higher and higher for the world to see that Jesus is the only savior of the world. Thank you, Lord. We praise you. We bless you. In Jesus' name. Amen. Amen.